Pag face reveal. Face reveal. Ayan. Madilim nga ako eh. Thank you guys. Sana safe sila lahat. Welcome, Rayo Gabriel. Oo nga eh, hayaan mo na kahit ano yung mga post or live, meron talagang ano, bad comment and good comment. Ay, wag mo. Grabe naman. Sa kabila po ako ng EDSA. Shout out kay Gabriel de Guzman. Kumain ka na ba? Di pa nga eh. Di pa nga, Gabriel eh. Bibigyan mo ba ako?
Shout out, shout out kay Kurt Ian. Sa Sogo daw siya naka-check-in. Bisaya ka ba, boss? Ano po, Aklanon at saka ano po, Iligaynon. Okay po, ingat kayong lahat po. Salamat po sa mga nanood. God bless everyone. May humabol pa shout out po. Pa-shout out po. JC Magugas na kamunang pinggan. Ang laki ng bonfire. Shout out dito sa amin sa Sogo, malapit sa sunog Kurt Ian. Ba't daw nasunog? Yung cause ng sunog, hindi ko pa alam eh. Pero may nabasa ako sa comment na ano, dahilan po sa kahoy yung pangsiga. Kaya daw po kumalat, gumamit ng kahoy. Shout out kay Vernil Stephanie. Pahina na yung apoy. Baby Zab de Vega. Shout out kay Aris Karamfid Kawan. Yung tempting Oo, maliit yung iskinita. Yung parang entrance exit nila, yun yung ano nila, daanan. Hindi naman, Chloe Jacinto. Along kada loads, Chindihan, Naitaya, Tagadiin ka. Dire ko sa ano, sa Pasay, Malibay. Taj Chavez Canyeso. Of course, kumain na po. Shout out Vanessa Arenas Mercado. Nasa A. Rodriguez Extension, Barangay 144. Limonade Peña Torres. Gamay na lang ang ano, malayo. Hadlo ko maguli sa Pasay, kaya may-ari di nga sunog. Okay, God bless everyone. Bye.
Ayan ha, so kaya kanina no, so nakahok po tayo doon sa kasalukuyan po may sonog diyan po sa lugar ng Malibay, Pasay City. So doon po sa ating mga kaibigan ha. So doon po sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayon po ang oras ay ganap ng alas 8:48 ng gabi. Na kung saan naman ha. Dito po sa ating mga kababayan dito po sa Metro Manila. Bagamat wala pong pasok ay tila naging maganda naman po ang takbo ng ating maghapon ngayon, ano? So doon po sa ating mga kaibigan, kanina nagkaroon po ng international exhibition doon po sa usapin ng livestock. So, excuse me. Ito po ay ginanap sa World Center of the Philippines na kung saan tayo naman po ay tayo po ay nag-cover diyan po sa World Trade Center diyan po sa Pasay City. So sa usapin po nung kapag pinag-usapan po doon sa usapin ng agrikultura, lalong-lalo na po doon sa pag-alaga ng iba't ibang uri ng hayop na pang-araw-araw natin na pangangailangan, katulad po noong baboy, manok, isda, lahat ng uri po ng pwedeng pagkakitaan, pwede pong alagaan, ay iyon po ang naging tema dyan po sa lugar ng World Trade Center dyan po sa Pasay City. So doon po sa atin mga kaibigan, yung mga nasa online ha, magandang gabi po sa inyo. Pagpasensyahan nyo na po dahil tayo po ay medyo late na naman dahil galing din po tayo doon sa doon po sa National Liga ng mga barangay diyan po sa lugar ng SMX. Ganun din po diyan sa lugar ng Marriott. Yung pong mga barangay captain ay nagkaroon po ng liga. National Convention ng mga barangay captain. Yun po ay ginanap kahapon at saka ngayon. So kanina din nakita po natin itong Vice Governor na si Faustino D. So bagamat tayo ay hindi na natin siya na interview at kasama po ang kanyang anak na gobernador. So napakarami pong barangay captain. Diyan po sa isang mall, diyan po sa Mall Obisya, diyan po sa SMX. Kaya lang yung pong event hindi masyado masaya yung mga nagsi-attend. Kasi yung pong mga barangay captain, siyempre yung pong mga participants galing po sa lugar ng Visayas Region, galing po sa Region 5, maging sa Region 4B, sa lugar ng Mindoro, mayroon So ganun din po yung mga taga Isabela, sa norte naman. Nandoon yung mga barangay captain, di ba? Yung pong norte, tinamaan po ng bagyong so nandoon kaya hindi po sila masaya.
Oh, so kaya nga po sila nagmamadaling tapusin yung event. Opo, kasi para makabalik po kagad sila sa kanilang lugar. Opo, para makita nila kung ano po ang sitwasyon ng kanilang mga, siyempre, yung kanilang mga nasasakupan. Oo, so ang sabi po ni Mr. Christopher Magsila, Third Alarm Fire Barangay 144 E. Rodriguez, Pasay City. So yun po ang kanina, no? Na-live po natin kanina yan. So sa kasalukuyan, tuloy-tuloy pa rin po ang pagdating ng mga ng mga bumbero. Na konsa naman dapat ay agapan po yan ng pamunuan ng Pasay City. Kanina lamang nakita po natin yung pong Pasay City ay tila si Amy Calixto nagbigay na po ng kagad-agad na impormasyon tungkol po sa nagaganap na sunog diyan po sa lugar ng tawag nito, sa lugar ng diyan po sa dati-rati po ito, no? Sa lugar ng Barangay 144 Extension Welcome Victory Liner, Pasay City. Yung po ang exact location ng sunog. So sana tag-ulan ngayon pagkatapos may nagaganap na sunog. So mabigat, mabigat. Opo, kahapon pala, yung pong sa usapin ng kahapon po mayroon po tayo ng seminar sana. Diyan pa naman sa Ateneo de Manila hanggang ngayon. Hindi na po natuloy ngayon kasi wala nga pong pasok so pati po yung Ateneo sarado din. Kaya yung 2 araw namin na seminar sana naging 1 araw na lamang. Kasi malakas ang ulan. Kagabi malakas pa yung ulan. Mabuti na lang ngayong tanghali ay wala na masyadong ulan, Oo. Opo, kanina pala, ganito yan, kanina. Opo, galing tayo dyan sa SMX. Opo, ang napag-usapan po rito, yung tungkol po sa usapin ng Barangay Anti-Drug Abuse Council. So yun po ang maganda. Dahil tila yung mga barangay captain, napagkasunduan naman na dapat yung pong bawat barangay ay dapat bigyan priority din yung pong sa usapin ng Barangay Anti-Drug Abuse Council. Opo, so yun po ang napag-usapan doon. Opo, kasi yung 2022 National Barangay Congress na to, ang tila bagamat ito ay nagkataon lamang, pero tila yung pong mga organizer nito ay talagang yung mga organizer po nito ay talagang pinupokus na po nila na mapopospon at mapopospon na ang barangay eleksyon sa darating na December 2022. Kasi kung ang mga barangay captain, napakarami po yan, di ba? So, kanina, mayroon po dito sa lugar ng Marriott, mayroon pa po dito sa SMX. Opo, kasi sa dami nga naman, hindi po kayang hindi po pwedeng kayang magkasya doon po sa Marriott. Sa dami. Kaya po, nagkaroon ng extension. Dito po sila pumunta sa lugar ng Pasay City. So, in short, napag-usapan doon yung matinding usapin tungkol sa extension ng barangay. Na halos naman lahat sila. Siyempre, sangayon sila doon kasi, siyempre, alam naman natin na sila nakaupo, so kapag ma-extend, sa kanila yon. Diba? So, pagpasensyahan nyo na kung medyo nalitayo ng kaunti.
Opo, total ngayon naman ay Miyerkules, ano? Oo, so mabuti na po itong may na-interview po tayo doon na isa eh. Oo, ito pong executive secretary ng liga. Oo, ito pong si opo, bagamat sabi nga po napakabait pala nito, ano? Napakabait po nitong si Ma'am opo, ito pong si Ma'am Luiski, Lubike Abilapanlo. Oh, Lubike Abilapanlo. Siya po yung chairman, pinaka-executive secretary nung liga. Opo, siya pa pala ay dating founding chairman at Grassroots Development Council of the Philippines and works at founding chairman at Barangay Workers Association of the Philippines and founding chairman. Aba, talaga naman marami pala ito si Lubike Abilapanlo na to siya po pala yung natin. Oo, Grassroots Development Council of the Philippines. Oo, so opo, at saka napakagaling magsalita at saka napakabait. Opo, kaya lang ang problema kanina, habang ini-interview po natin, ay tila maingay. So, hindi masyado naintindihan yung napag-usapan namin. Basta ang sabi niya, basta yung sabi niya, yung tungkol sa usapin ng Barangay Anti-Drug Abuse Council, lalong-lalo na po doon sa usapin ng Committee of Advocacy naman, ay talagang ito po ay kanilang tututukan. So yun po ang maganda doon sa nasabing National Barangay Congress 2022. Opo, sa ngayon po pala, no? Congratulations po ulit sa City Government of Parañaque. Ito pong Anti-Drug Abuse Council Office or ADAC ay mula po noong 2019 hanggang 2021 ay nanguna po ang lungsod ng Parañaque Anti-Drug Abuse Council 2021 High Functional. Oo, so kasama po rito ang City of Parañaque. Palakpakan po natin. Opo, ganun din. Ito po tinatawag na 2019 and 2021 Functional Local Peace and Order Council. Kasama rin po ang lungsod ng Parañaque. Oo. Maganda po ito, maganda. At saka ito pong tinatawag na 2019 and 2029 at 21 Functional Regional Peace and Order Council National Capital Region. Highest among all the regions for 2019 and 2021. So talagang maganda po ito, maganda. Opo, DILG National Capital Region, congratulations to the Regional and Local Peace and Order Councils and Anti-Drug Abuse Council of the National Capital Region. The Regional Peace and Order Council National Capital Region attends the highest functionality rating for Regional Peace and Order Council Functionality Audit for 2019 and 2021. Following the regional success, all the 17 NCR local peace and order council rates functional rating for POC audit 2019 and the 17 anti-drug abuse council of the region and moderate ratings for ADAC audit. Di ba? So, yun po ang pinakalitis. Tamang-tama po ito at napapanahon, ano? Opo, kasi kahapon po ay nakausap po natin ang butihing dating DILG Director ng lungsod ng Parañaque
na ito pong si Director Jan Vizca naman. Oo, so na ano natin yung si Jan Vizca, natimpuhan po natin doon po sa City Hall ng Maynila, ano? Oo, so sabi niya 800 mahigit ang barangay ng Maynila. Oo, kapag kinausap mo yung 800, kapag inischedule mo yan ng tig sa 10, aabutin po tayo niya ng aabutin po tayo. Ay, matagal-tagal. So hindi ganun. Dapat bultuhan ang pakikipag-usap niyan sa mga kapitan sa dami. Kasi dapat, halimbawa, bawat isang araw, 20. Di, sa isang linggo, 100 lang. Kung 800 dyan, di 8 linggo, di aabot po yan ng 2 buwang kalahati bago matapos yung pag-uusap sa kapitan pa lang. Oo. So, talagang kailangan niya po mag-double time dyan po sa Maynila. Opo. So, bagamat sabi nga po sa dami ng nagsiservisyo sa bayan, ano bang pinagkaiba nung maliliit na barangay at saka doon sa malalaking barangay? Na magsisimula na naman tayo sa kwento, ano? Ang sabi po ni Miss Jasper Siren Sayo, magandang gabi, Sir Gaspar, at sa mga taga-subaybay ng Paranaque Net Radio Worldwide. Stay safe and God bless everyone. So kanina, yung pong mga barangay captain sa Camarines Sur, marami po tayong nakita. So mga taga Camarines Sur sila sa mga bandang norte. So yung mga taga-partido, ang partido po kasi nagsisimula po dyan sa Tigaon, Guwa, Lagunoy, Presentasyon, Karamuan, maging sa Sangay. Sabi nung nakausap ko, may taga-partido sa Lagunoy daw. At tila hindi po nakarating yung iba. At isang barangay captain lang daw ang nakarating. Kawawa naman. Mukhang hindi man lang binigyan ng pundo ni Mayor o kaya ni Gobernador. Kasi siyempre national convention yan. Sana nagkaroon naman sana sila ng mga representative dito po sa national convention. Opo, so bago tayo magpatuloy, mabuti na lang at nakita ko ulit tong si Miss Glenda Ramirez ng barangay San Martin de Porres ng lungsod ng Paranaque. So kanina, kaya lang dito sa SMX, wala po yung mga taga National Capital Region ng mga barangay captain. Tila sabi ko parang doon po sila siguro napunta sa Marriott. Kaya yung mga kapitan natin dito sa Paranaque, hindi po natin nakita. At saka yung kapitan ng barangay San Martin de Porres. So, kung nasaan man sila, tila baka nasa ibang lugar. Baka nandun sa lugar ng Subic. Di ba? At mabuti naman itong si Miss Glenda Ramirez, nanonood sa atin. So, regards na rin po sa inyong lahat dyan po sa San Martin de Porres. At ganun din po si Barangay Kagawad na si
Kagawad Obet Buinape. Oo, siya po ang kasama natin sa Badak bilang kasama sa CBDRP. Oo, at saka maganda po rito, ito pong si Miss Glenda Ramirez ay tila hindi na lang po sa SMDC, SMDP, siya po ay magtuturo ng CBDR. Mapupunta na rin po siya sa Barangay BE. Palakpakan po natin. Oh, so yun po ang maganda, no? Oh, so regards po natin itong si Mr. Oliver Moreno. Oh, so batid po natin na isa rin po itong Oragon. Oh, kanina nga pala, ito pong provincial governor of the province of Camarines Sur ay nag-issue na po ng balik eskwela kahapon pa. Oh, so kaya kanina, opo, diyan po sa lalawigan ng Camarines Sur ay tila mayroon na pong pasok. Lalong-lalo na po yung sa mga government offices naman. So, tila masinop po itong gobernador natin. Oo, so inaasahan po natin na sa pamamagitan po nitong si Louis J. Villapuerte, bagamat ito po ay, alam nyo po, ano na, pang-apat na henerasyon na po ito na hinahawakan po ng mga Villapuerte ang Camarines Sur. Una, doon po sa kanilang lolo. O sa kanyang lolo na si Luis R. Villapuerte. Opo, yun po yung matandang namayapa na. Oo, so pabalik-balik po yung bilang gobernador. Pagkatapos, sinundan po ni Gobernador dating gobernador at sa kasalukuyang congressman na ito pong si El Rey Villapuerte. Yun po yung ama. Oo. So, yun po ang ama ni Luigi. Opo, pagkatapos nung ama, pinalitan nung kapatid ni Luigi. Opo, ito pong si Megs Villapuerte. Nanungkulan din po siya ng 9 na taon. So, 9 na taon, 18 plus 9 na taon sa lolo. 27 years na hawak po ng pamilya Villapuerte ang lalawigan ng Camarines Sur. Opo, pagkatapos, ngayon naman, si Louis J. Villapuerte na naman ang gobernador ng lalawigan ng Camarines Sur. Oh, ang sabi nila, kaya naman nananalo ang mga Villapuerte kasi maraming nagagawa, maraming naitutulong. Oh, hindi ko lang alam kung sasangayon ito pong si Miss Alita Yasi at ganun din po itong si Miss Janet Pascua Latam. Oh, kasi so dati-rati nabanggit ko na po rito na batay po doon sa assessment ng Department of Social Welfare and Development, ang lalawigan ng Camarines Sur ay isa sa pinakamahirap na lalawigan diyan po sa nasabing lugar, Region 5. So, kung isa po ito sa pinakamahirap na probinsya, how would we prove na ang panunungkulan nila ay nagiging maganda? Paano kaya? Paano? Kasi sila naman ang palaging nakaupo. So, kung mahirap ang lalawigan ng Camarines Sur, ang province of Camarines Sur, so mahirap ang mga mamamayan. Hindi umangat ang kanilang pamumuhay. Okay. So, ang province of Camarines Sur naman ay halos 70 or 80% sa usapin po ng agrikultura, sila nabubuhay, more or less Oo, sabihin po natin na 70%, mga magsasaka, magtatanim, o kung ano pang oring pamumuhay, yung pong 30%, siguro doon na lang po sa ibang aspeto ng hanap buhay. Oo. So, sana, total
Ngayon naman po si BBM ng presidente, no? Si Pangulong Bongbong Marcos na ang presidente. Opo, at sila naman ay tila nakatutok na sa usapin po ng agrikultura. Oo, so sana tumulong na po tayo. Oo, ito po mga gobernador natin, sana po mag-focus na sa usapin po ng agrikultura naman. Tulungan po natin yung mga magsasaka. Dahil batid po natin na yun ang sinasabi ng NIDA, yun ang sinasabi ng DSWD, na para hindi po tayo kapusin sa pagkain, dapat ang maging priority natin yung pong pagtatanim. Opo, so yun po siguro ang dapat nating tutukan muna, no? Ito pong si Louis J. Pagkapagamat ang sabi nga po nila, hindi ka naman binoto, kami ang binoto, kaya kami ang dapat magserbisyo sa kanila at kami ang dapat masunod at kami rin ang dapat kumita. Yun. Wala naman akong wala naman akong paki doon kung gusto nyong kumita ng sobra-sobra. Ang akin lamang isa na, napakarami nyo na rin pira kung tutuusin eh. Di ba aanhin nyo naman yan? Hindi nyo na kayang ubusin yan. Yung mga nakakaangat, yung mayayaman ha. Ang target natin, yung pong mayayaman, sana, wag na kayo totaling patuloy ang pagyaman. O kung hindi naman, tumulong na lang kayo doon sa mga ating mga kababayan na mahirap. Opo, katulad nung nakausap ko kanina, yung pong Soro-Soro Cooperative and Livelihood, sila po ay nakapokus, doon po sa usapin ng kooperatiba at hanap buhay, yung pong livelihood. Ang sabi nila, more or less, kami ay may miyembro na ng halos 60,000. So isa po sila sa mga kooperatiba na may may maraming miyembro at isa rin sa mga kooperatiba na nangunguna dito po sa Calabarzon, lalong-lalo na po dito sa lugar ng Batangas. Opo, ang sabi nung sa isa, sa usapin daw po ng membership is only 150 membership. Aside from that, kung gusto nyo po makabil doon po sa ibang mga packages ng kooperatiba, tulad ng pagpapautang, tulad po ng pagpapaaral, tungkol po ng medical, tungkol po doon sa usapin ng hindi naman natin hinahangad, sa usapin ng burial, mayroon po sila. So sila, at ang maganda pa po rito nabanggit, na yung po ang nagustuhan ko doon sa kanilang kooperatiba, na doon po sa mga barangay level, lalong-lalo na po doon po sa mga probinsya, kapag ikaw daw po ay active member ng kooperatiba, sila daw po ay nagbibigay ng tulong doon po sa usapin ng pagtatanim at ganoon din po doon sa usapin ng pag-aalaga ng mga hayop. Halimbawa, kung ikaw naman po ay may backyard, kung ikaw naman po ay may tawag doon yung kulungan ng baboy, sila po ay willing magbigay ng biik at sila po ang magbibigay ng mga pataba. Sila po ang magbibigay ng pagkain ng baboy, yung feeds, at sila rin po ang magbibigay ng mga gamot doon po sa alaga nilang baboy. So in short, ang problema na lang noong gusto mag-alaga, yung backyard o yung kulungan. Kasi doon po sa mga alagain na mga yung mga biik, ihalos sa kanila pa rin. So napakaganda.
Opo, halimbawa, gusto mo mag-alaga sa inyong barangay na 5 biek, halimbawa na lamang. Oo, so ikaw naman, ang trabaho mo lang naman mag-alaga, magpakain, magbantay. So, iyong counterpart, iyong kooperatiba, so maghahatid na lang sa iyo lagi ng pagkain ng mga baboy, at yung sila ang kapag alam na nilang medyo mahina, sila mag-check nung kalusugan. So in short, ang magiging trabaho na lang noong mag-aalaga ay babantayan na lang at pagpapakain na lang nung baboy. So sabi po ni Miss Alita Yasi, kaya naman po mahirap ang isang lugar kung ang nasa pwesto ay may personal na interes o kaya corrupt. Opo, so sangayon po ako doon. Kasi kaya nga po tayo nagkakaroon po ng barangay official, nagkakaroon po tayo ng mayor, nagkakaroon po tayong congressman, nagkakaroon po tayong gobernador. Opo, kasi ang purpose nila makatulong doon po sa atin mga kababayan. So kapag ang isang barangay, opo, dapat hindi lang po yung inaatupag ng mga barangay official, yung pong sa usapin na maghintay ng sweldo, o kaya sa usapin ng magkaroon ng asisyon tuwing kinsinas o kaya katapusan. Hindi po ganon. Opo, kasi dapat inaalam din po nila kung ano ang status ng kanyang mga nasasakupan. O na siyempre dapat alamin nila kung alin po ba talaga may pinakamahirap na pamilya. Pangalawa, alamin po nila kung ano po ba talagang angkop na hanap buhay. At saka siyempre dapat alamin din po nila yung mga nakakaangat naman doon sa buhay na tila hindi man lang bigyang pansin yung mga kabarangay nila na talagang salat sa hirap. So dapat alam din nila. Opo, ngayon, opo, tama naman po sinabi ni Yasi kasi siyempre may tulong po from national, provincial, down to LGU, down to barangay. Opo, sana ang mga tulong na yan dapat makarating doon sa barangay level at makarating din po doon sa kanilang mga kababayan. Opo. So, yung po ang ano doon, yung po ang maganda. Opo, marami kasing mga proyekto sa nasyonal na minsan hindi na naibaba sa barangay. Doon na lang po siguro sa munisipyo na lang o kaya doon sa provincial. Na parang nalalagas. Hindi po natin totally alam bakit nangyayari ang ganon. Sagutin lang po natin yung sinabi ni Yasi. Ang suma total, ang labas kooperatiba ay personal business kung ganon. Hindi po ganon. So kasi may proseso. Opo, halimbawa, regular member ka. Pagkatapos ikaw na ay may share doon po sa kooperatiba, ang status po ng inyong lugar ay pag-aaralan po ng kooperatiba. Halimbawa po, nag-apply ka na gusto mo mag-alaga ng 10 baboy. So siyempre may application po yan. Opo, pagkatapos, pupuntahan po yung lugar. Titingnan kung yung sinasabi mong business o yung pag-alaga ay angkop doon sa nire-request mo. Kasi kung ang tahanan mo naman ay hindi naman pwede kang mag-alaga ng baboy dahil marami kang kapitbahay. Opo, siyempre maingay at saka maaaring magbago ang simoy ng hangin. So, pag-aaralan po yan maigi. Ngayon, kapag ikaw naman ay na-approban, halimbawa,
Ang sinasabi mo, kaya ka namin mag-alaga ng 10 baboy. Mr. Chairman, pakiayos ngayon. 10 baboy. So, in short, na-aproban. Ngayon, yung pong application mo na yan, idadaan po yun sa kooperatiba. Halimbawa, ako nag-apply. Si Gaspar nag-apply ng 10 baboy na alagaan nila. So ang magiging kapital natin dito, yung biik at saka yung mga pagkain, sa gamot at saka sa siyempre doon sa veterinary, doon po sa pagtitingin, sila naka-in-charge diyan. So hindi naman basta-basta ma-aproban yan kung alam nila, una, kung ikaw ay magiging pabaya. Opo, kasi siyempre, ang namumuunan po dyan, yung kooperatiba. So dadali na sa iyo ang 10 biik. Opo, pagdating doon, siyempre, nandiyan na po yung pagkain ng baboy, nandiyan na yung mga pataba, yung mga vitamins niyan. So wala kang ibang dapat gawin, kundi mag-alaga ka na lamang. Ang tanong, personal ba yun ay hindi? Hindi po personal dahil bago naman mabibigyan ka ng ma-aproban ay dadaan po yan sa kooperatiba at ibababa po sa iyo. Ngayon, kung magaling ka mag-alaga, siyempre yung 10 na yan, pwedeng lumaki ka agad yan. Halimbawa, after 7 months or 8 months ang pag-alaga mo ng baboy, lahat na buhay. Opo, lahat na buhay yung baboy at matataba. At naibinta nyo po ito na magandang presyo. So, kung 10 yan, mag-5,000 na lang, di 50,000. Kung hatian, di nasa 25,000 ang mapupunta sa'yo. Kung iyan ay 50,000 lamang. 10. Tama ba? Halimbawa lang. Pero kung 10,000 bawat isa, 10 yan, mabibinta po yan, di magiging 100,000. Hatian kayo, di 50,000, 50,000 sa kooperatiba, 50,000 ang magiging tubo mo. Sa loob po yan ng 8 buwan. Kung wala ka namang ginagawa sa inyo, hindi na po masama na kumita ka ng ganon sa loob ng 1 taon dahil po sa pagtutulungan sa pamagitan po ng membership, sa pamagitan doon bilang miyembro at noong tulong din po ng kooperatiba. Opo, siyempre yung kalahati mapupunta po doon sa kooperatiba, balik doon po sa kanilang ginastos. Opo, siyempre yung 50 naman ay mapupunta doon sa miyembro. So malaking bagay po yun. Kung hindi ka miyembro, hindi ka naman pautangin kasi, hindi ka naman palagayin kasi paano masisigurado noong kooperatiba na magagawan mo ng paraan yun, di ba? So yun po ang nakita kong maganda doon. Ngayon, so pag maging maganda ang outcome, yung pong investment mo doon sa kooperatiba na yon, sabi nga po nung kausap ko ay may 5% per annum. So 5% per annum. Sa kapag kumita yung kooperatiba, kapag ikaw ay kasama doon sa usapin ng business, kapag kumita yung kooperatiba, kikita ka rin. Hindi lang po 5%. 5% plus additional na kita ng kooperatiba. Pero naman kapag hindi ka nag-invest ka lang, halimbawa, parang naghulog ka lang sa bangko ng 50,000, ang magiging tubo niya, PEX, sa loob ng 1 taon na 5%. Ang ibig sabihin, kahit malugi iyong kooperatiba sa loob ng 1 o 2 taon, yung 50,000 mo na yan ay manatiling sa'yo at mananatiling may 5% yearly interest. So ang sabi ni Mr. Rico Arreglo, good PM sir. Aba, the best. Yung programa mo. Kailan? Bukas magsisimula ka na ba, Mr. Rico Arreglo? Pagandahin mo ng pagandahin mo yung title. So kay Usapang Kalye.
Sa'yo naman, usapang, ano maganda? Di ba? Po, ang sabi nitong si Miss Alisa Yasi Aswino, ang dapat ang mga nasa pwesto ay talagang may puso ng totoong public servant. Dahil panahon po ngayon, dapat alam mo na kaya ka nandyan dahil sa taong bumoto sa iyo. Kaya dapat ang gawin ay mag-ikot ang mga barangay opisyal para malaman nila ang tunay na kalagayan ng inyong nasasakupan. Opo, tama ito, tama. So, kailangan pong mag-ikot. Opo, kaya lang, kapag nag-ikot naman po sila, kung ningas kugon din, yung pakitan tao lang, may problema din. Di ba? So, kailangan po talaga, the first thing to do is, ang pananalapi ng barangay, dapat ito po ay mailagay sa tamang pamamaraan. Opo, halimbawa, sabihin po natin ang ating nasasakupan ay may 3,000 residente. Ibig ng 3,000 residente, yung mga nakatira. Pero ang mga kabahayan niyan, sabihin po natin na mga 500 families. More or less, 500 families. Opo, dapat, alam po nila, yung 500 families doon, alam nila kung sino yung pinaka talagang nasa laylayan ng lipunan o ng barangay, sabihin natin yung mga nasa paa mismo. Ibig sabihin, talagang pinakamahirap, dapang-dapa. Pangalawa, yung pong sinabi na ni nasa laylayan ng lipunan. At ang pangatlo, yung pong hindi naman totally naghihirap, pero kinakapos paminsan-minsan. At yung panglima o pang-apat, yung mga nakakaangat sa buhay. Opo, kaya lang, may problema pa rin dahil sa simpleng trabaho na yan, paulit-ulit. Opo, pag pumunta tayo dun sa mga barangay, pag dumating po ang tulong ng gobyerno, lalong-lalo na sa nasyonal, pabago-bago ang kanilang listahan, bulok. Di ba? So, bakit ganon? Kasi alam naman nila na palaging may problema, may kalamidad, may pangangailangan, pero wala pa rin silang matinong listahan ng kanilang mga nasasakupan. Di ba? Katulad nitong si Jojo Santeco. Sabi tila si Jojo ay mananatili na sa usapang kalye ng Lunes, Merkoles at Biyernes. At yung kanyang kapartner ay tila mapupunta na sa Huwebes at magkakaroon ng sariling programa. At ang kanyang programa ay hindi usapang kalye, kundi usapang legality. Ayan, sabi nga ni Mr. Rico Arreglo, pag-aralan ko muna, sir, ang tama ng proantima ng programang ilulunsad natin. Dapat may pinupuntong layunin. May pinupuntong layunin. Ibig sabihin, kung may pinupuntong layunin, dapat may marating. At yung mararating na yan, dapat yun ang pinakapuntong layunin ng kanyang programa. Okay. Dapat yun po ang the best. Po, ang sabi naman ni Mr. Jer Albunag, magandang gabi sa iyo, sir. Gaspar. So, just make a comment. So, regards ko po kayo. So, yun naman po talagang dapat doon po sa barangay level. So, hindi ko nga maintindihan Hindi ko rin maisip kung bakit yung mga totally mahihirap doon sa barangay level, pagdating ng ayuda, marami pa pong hindi nabibigyan. So, ngayon, ang sabi ko nga po, tama sinabi ni Alita Yase, na dapat alamin
kung ano talaga ang tunay na katayuan noong mga nasa barangay level. So, katulad ng pangyayari dito po sa ating DSWD Secretary na si Erwin Tulfo, na dati-rati ang sabi, yung pong tulong pinansyal sa mga mag-aral ay hindi po ito nalaman ng karamihan dahil pinadadaan doon po sa mga halal ng taong bayan. Opo, lalong-lalo na po doon sa mga congressman at iba pang halal ng taong bayan. Ngayon, sabi may nagsuggest, bakit hindi na lang natin padaanin doon po sa mga school principal o kaya sa mga teachers sa bawat paaralan. Opo, sabi nga po ni Erwin alam nyo naman ang mga teacher, maraming mga teacher na taga dyan sa barangay. Opo, so ganun na naman ang maging sit up, yung mga anak ng kapatid, anak ng kamag-anak, anak ng kung ano-ano. So yun pa rin po ang magiging beneficiaries ng educational, financial and educational na yan na mula po sa DSWD. So ako in my side is sang-ayon na po ako doon sa ginagawa ni Erwin Tulfo na wag nang ipagkatiwala muna doon sa dating strategy nila na padadaanin kung kani-kanino. So, dapat kung galing ang proyekto sa DSWD, so ang DSWD na lang po ang dapat magbigay ng tulong na yan at ang barangay level na lang ang mag-submit ng mga kabarangay nila na talagang mahirap. Ngayon, maliban po doon, ido-double check po ito ng mga tauhan ng Department of Social Welfare and Development. Opo, ang sabi po ni Alita Yasi, ayo po, pero ngayong palapit na ang barangay at SK election, sigurado makita mo na yan. Ay, sangayon ako dyan. Oo, di ba? Sangayon po ako dyan. Ang sabi naman ni itong si usapang legal na ito pong si Mr. Rico Arreglo, kaya naman sir yung DSWD ayaw ipagkatiwala sa barangay yung ayuda sa mga estudyante na parang may pubya yata. Totoo po yan. Totoo yan ngayon. So ngayon, bago pa lang naman si Erwin Tulfo dyan sa DSWD, kasi nagsimula po dyan July 1. Wala pa naman siyang 2 buwan. Kung siya po ay sabihin po natin na nabigla doon po sa bulyom noong mga nagsipag-abel ng financial para sa kanilang pag-aaral, sabi ko nga yun, ay hindi na po, that is not the big deal. So, pagbigyan na po natin siya. At ituloy na lang po kung ano ang strategy niya para mayroong pagbabago. Opo, ang sabi po ni Mr. Rico Arreglo, sa Imos, Cavite, may mga eskwelahan na sa school pinadadaan ang ayuda ng estudyante. So, wala namang problema doon kung ang ayuda nga na yan ay galing sa DSWD at assisted by DSWD also. Kasi sabihin po natin na sa bawat paralan ay may 3,000 estudyante. So, ilan ba ang dapat maging beneficiaries ng DSWD financial na tulong? So, di ba? So, kailangan pa rin talaga ang assessment ng barangay unit. Kaya dapat kung ang mga barangay na ito ay may matitinong listahan
noong mga mahihirap na pamilya doon po sa kanilang nasasakupan, hindi na sana hirap. Hindi na sana hirap ang ating sekretary naman ng DSWD para mamigay ng tulong para po doon sa kanyang school assistance naman, financial assistance. Oh, di ba? So ganun po 'yan, ganun po ang sitwasyon. Opo, kaya ito pong si Secretary Erwin Tulfo hindi po masisisi kung ayaw nang padaanin sa kanila ang tulong mula po sa kanyang departamento. Okay, so doon po sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao, ang oras po natin ay ganap ng alas 9:37 ng gabi. Opo, siyempre dito po yan sa ating programang Manibela ng Masa Ondago sa himpilan ng Paranaque Net Radio Worldwide. Opo, so doon po pala sa ating mga kaibigan dito po sa lungsod ng Paranaque, Opo, sa kasalukuyan, iyon pong ating mga department heads ay nasa lugar ng Sobec. Opo, kasi nagkakaroon po sila ng finalization doon po sa yearly budget of the city of Paranaque. So talagang kailangan po natin maayos ang usapin sa magiging budget for the year 2023 naman. So kung ito po ay talagang sabi nga po nila, in my side po kasi, sabi ko na nga kahit mapostpone ang barangay election, wala naman akong paki dyan. Kasi wala naman akong balak tumakbo pa. Ayaw ko na uling mapokus-pokus. Diba? So sana sa pamamagitan po noong National Conventions for Barangay Affairs kanina, sana maipokus na po ang tungkol doon sa inventaryo ng mga taga-barangay para po sa usapin ng ayuda ay hindi na po talaga matagalan pa. Oo. So, yun po ang akin kailangan po natin na yung pong mga ating mga kababayan sa bawat barangay, ma-inventaryo na po yan hanggat maaga para po pagdating ng tulong ay madali na pong maiabot ang tulong. Hindi po yung every now and then pabago-bago ang listahan ng mga nasa barangay sa hindi po natin malamang dahilan. So mabuti na lang may ano po tayo, may backup. Opo, may backup po tayo at nagparamdam na naman ito pong si Chef Alberto Balonso ng ating Unit 2 ng BFSTCI. Opo, ito po yung sinasabi ko sa inyo na mahilig magparamdam pero hindi po nagpapakita. So yun po si Chef, kasama po natin yan sa Paranaque Net Radio bilang Unit 2, kasama po ng Values Formation. Opo, so ganun din po tayo ay buong puso nagpapasalamat dito po sa Bulakinyo na ito pong si Mr. Patas Balita na kung saan siya naman po ay nandiyan at nanunood sa ating programang Manibela ng Masa Ondago. Okay. So, kanina kanina sinasabi ko po sa inyo, nag-attend po tayo nung forum ng mga barangay captain. So ang pinaka-highlights doon, ang malaking palakpak, narinig ko, yung tungkol po sa postponement ng barangay election.
In short, maaring tayo po ay maghintay uli ng isang taong kalahati para sa barangay eleksyon. Oo, so sana tuloy-tuloy na po 'yon. Ano? Ganun din po dito naman tayo sa usapin ng mga pangunahing bilihin. Opo, kanina ay nag-attend po tayo doon sa tinatawag na international exhibits sa usapin ng livestock, lalong-lalo na sa usapin ng pagpapaalaga ng mga iba't ibang uri ng hayop, ito pong baboy, manok, etc. At ganun din po sa usapin ng pangingisda, mayroon din po doon. At sa yung mga kagamitan, nakita rin po natin kung paano magiging mabilis ang pag-harvest ng mga usapin ng agrikultura at ganun din po sa usapin ng pag-alaga ng mga hayop. So, set aside na po natin yan, set aside natin. Opo, so tayo naman po ay nagpapasalamat. Opo, dito sa buting ating presidente na si PBBM, na kung saan doon po sa usapin ng smuggled o yung pagkawala o hoarding nung sa usapin ng asukal. Opo, kasi malinaw na batay na po doon sa mga nauna ng balita na nagkaroon po ng iba't ibang uri dito po, iba't ibang uri ng pagbisita doon po sa mga budiga na puro laman naman ay asukal, diyan po sa lugar ng Bulacan, diyan po sa Pampanga, maging dito po tila dito sa lugar ng Valenzuela, ay tila yung pong usapin sa presyo ng asukal, opo, ay biglang bumagsak. Na kung saan, dati-rati umabot ng 110, ngayon po ay more or less, nasa 70 na lang, na kung saan, halos hindi po natin maintindihan kung bakit bumagsak ng husto ang presyo ng asukal dahil sa magandang ginawa ng ating presidente na dapat yung po mga inutil, mga pasaway na negosyante na nag-imbak ng mga produkto na kailangan ng taong bayan ay tila sila po ay nasampulan. So sana sa usapin, iyan po sa usapin pa lang ng asukal paano na lang po kung ito po ay simula naman ni PBBM sa usapin po nung bigas. No po, kasi pagkakalam po natin, ang bigas na yan, na tayo pa ay bumibili na sa more or less na sa 50, o 48 o mas mataas pa, pwede pa po itong gawan paraan kung ito pong mga negosyante ng bigas, kung hindi rin po nila imomonopolize o hindi rin po nila gagawin tanga yung pong mga nasa taong gobyerno, lalong-lalo na po itong National Food Authority, maging ito pong nasa Department of Agriculture, kayang-kaya pa pong ibaba ang presyo ng bigas. Opo, kasi malinaw na ito po ay isang example na. Opo, na itong kung paano nangyari. Kung bakit yung pong bigas sa merkado o doon sa mga palengke na nabibili ng ating mga kababayan na yung tinatawag na National Food Authority or NFA, opo, bakit yung po ay nawala? Dahil sila po ay pinagbigyan sa importation ng bigas, na sinasabi na binabawasan ng taripa o kung ano pa man ang binabawas para makatulong sa ating magsasaka, ito po ay may tuturing natin na isang kalokohan. Opo. Di ba? So, ang punto ko rito, bakit ninyo pipigilan na magbinta ang gobyerno sa murang halaga para doon po sa ating mga kababayan na napakahirap maghanap maghapon na pambili ng 1 kilong bigas maghapon? Di ba kasi dati may 18, may 27. Yung po ang presyo ng NFA. Ngayon, pinayagan na nga kayong mag-import o mag-angkat ng bigas sa ibang bansa para makatulong kayo sa mga mamamayan ng lungsod, sa mamamayan ng Pilipinas. Ngayon, pinagbawalan nyo ang NFA na hindi na magbinta ng muring bigas. Di ba? Sana wala namang ganyanan. Wala pong ganyanan. Sabihin po natin na negosyante kayo,
Eh kung alam nyo nang may maraming binibintang murang bigas ang NFA, ay di wag na kayo magbinta. Oo, di ba? Ang sabi nitong si Mr. Rico Reglo, kung ako ang mayor sa lugar ng pinagtataguang budiga ng asukal, ipapakain ko lahat doon sa mga sangkot kung sino man sila. Oh, di ba? So, sana ito pong Bureau of Custom, ano? Sana yung pong mga smuggled na yan nasa inyo naman ang solusyon. Wala naman kay Alberto Balonso. Di ba? So, ang problema dyan, alam naman natin na ang mga bigas na yan, mga sukal, hindi naman yan na ikakarga sa bisikleta o kaya sa tricycle. Opo, ang mga smuggled na yan na galing sa ibang bansa, hindi naman yan na ikakarga sa jeep ni Juan. Di ba? Kinakarga po yan sa barko. Gaano ba kalaki ang barko para hindi makita ang laman? Di ba? So naalala ko tuloy yung dating general na si Danilo Lim. Na-assign po dyan siya sa lugar ng Aguana sa Bureau of Customs. Siya yung namamahala ng mga huli o yung mga susubaybay ng mga ipinapasok na mga goods. Sabi ni namayapang Daniel Lim, hindi niya daw kayang kalakaran sa loob kasi kapag sila po ay may nai-intercept, kapag sila po ay may mga nalalaman, may tatawag na kasing laki ng Pilipinas. So may mga malalaking tao talaga na nagpapagalaw di umano diyan po sa Bureau of Custom. Opo. So total tayo naman nagmamasid lang naman tayo. Nakikiramdam. Pero ang totoong may pagkakataon para mahinto yung mga ganong style, yung mga taong gobyerno pa rin, lalong-lalo na po, yung mga nasa Bureau of Custom, na kung saan sila naman po talagang dapat manghuli ng mga inutil na yan. Di ba? Kanina kahapon, Kahapon ba yun? Yung napabalita dito po sa Quezon City, dito po sa NCRPO, na kung saan halos 27 kilos ng shabu na naman ang nadali. So usaping shabu. Ganun na naman po na nadali doon po sa isang nagbibinta. So medyo mabigat po yun kasi isang tao lang nagtatago ng ganong kalaking bulto ng droga. So dapat may kinalaman pa rin po ito sa usapin ng mga pagpupuslit ng mga goods. Kasi hindi naman yan binibit-bit lang bago makarating dito. Sabi nga po nila, karamihan galing doon sa mga nang-aapi sa atin para ano bang pinaka-purpose? Parang may naalala ko, may kwento yata dyan, na para daw
magapi mo o mapasok mo o kaya masakop mo ang isang bansa, dapat hindi lang sa pamagitan ng armas na Armalite, hindi lang sa pamagitan ng armas na pagbubumba, o kundi sa ibang bagay na hindi nararamdaman na iyan pala ay gapi ka na. Oo, di ba una? Sabi nga po nila, pasukan nyo ng napakaraming droga. Kapag marami ng adik sa lugar, kapag may rami ng adik sa bayan, kapag marami ng adik sa buong bansa, ang gobyerno ay magugulo rin. Kasi siyempre marami na pong mga lumalabag, marami ng mga suwael. So, kapag maraming lumalabag, maraming suwael, maraming kriminalidad, siyempre marami pong hihina po ang ating ekonomiya, babagsak, maghihirap ang taong bayan, Mr. Chairman. Maghihirap ang taong bayan. Kapag mahirap na ang taong bayan, so ano ang magiging outcome? Nakawan, iba't ibang uri ng krimen ay mangyayari at maghihirap ang mga maraming Pilipino. So ang tanong, dapat puntuhin na. Sabihin na ang katotohanan ng ating gobyerno, ng ating mga alagad ng batas mula po sa National Bureau of Investigation, sa Philippine National Police, sa Armed Forces of the Philippines o ano pang mga alagad ng batas, na sabihin, tukuyin na kung saan talaga nanggagaling ang mga illegal na droga na yan na patuloy na pumapasok sa ating bansa. Tukuyin nyo na. Opo, kasi kung hindi natin sasabihin yan, may iniilagan tayo dahil baka magalit yung mga bansang pinanggagalingan ng droga. Sa palagay ninyo, iindahin kaya tayo ng mga yan? Sa palagay ninyo, papansinin kaya tayo ng mga yan? Opo, sa palagay ko hindi eh. Oh, so balik na tayo doon sa usapin ng may mga nagpapanukala na naman na tinatawag na magkaroon ng tinatawag na death penalty para daw matakot iyong mga gumagawa ng kalukuhan, lalong-lalo na po sa usapin ng droga. O, kasi kapag death penalty, kapag mahatulan ka, siyempre kamatayan ang magiging sentensya sa'yo. O, pero bakit? Bakit hindi nyo na muna hatulan yung mga nasa loob ng bilangguan na hanggang ngayon kumikita pa galing sa droga? Okay, so dun po sa ating mga kaibigan, Mr. Chairman, Counting Patalastas Place. Mula pa rin sa sentro.
Okay, doon po sa ating mga kaibigan, ano, ang oras po natin ay ganap ng alas 10:03 ng gabi. So bago po tayo magtapos, sagutin lang natin ang sinabi ni Mr. Rico Areglo. Human rights sa gabal sa pagpuksa ng problema sa droga. Ganito po yan. Ito pong human rights ay walang kinalaman sa usapin ng death penalty. Opo, kasi ang mga human rights, sila po ay hindi sang-ayon nakitilin ang buhay ng isang mamamayan na hindi po idinaan sa tamang proseso. Opo, ang pinipigilan nila yung mga karubal-dumal na krimen na nagaganap. Halimbawa, katulad nung mga nakaraan tungkol po doon sa Operasyon Tokhang, na napakarami po ang natumba sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas na may kinalaman sa droga. In short, hindi idinaan sa korte. Yun ang tinatawag na walang hustisya. Kung sila po ay dinaan sa korte, hindi pa rin po sila mapupunta doon sa usapin ng death penalty kasi ang kanilang mga kaso ay maliliit. May tinatawag na may mga ebidensyang nakukuha na 1 gramo, 2 gramo, saan mapupunta yun? Opo, doon lang po yan sa maiiksing sentensya. Opo, kasi ang cover ng death penalty, yung pong mga nahuhulihan ng bulto-bulton droga, yung mga drug lord, katulad kanina, kahapon, 27 kilos of shabu. Palagay mo, ipagtatanggol ba yan ng human rights? Di ba? So, kapag iyon po ay nakasuhan, dinaan sa husgado, trial, hanggang siya po ay nakasuhan ng bitay, kahit pagdanyan sa Court of Appeals o kaya sa Supreme Court, dahil the Supreme Court is the final decision, palagay ko kapag siya po ay hinatid na doon sa huling hantungan, siya ay gawing firing squad o kaya siya ay lethal injection, palagay ko yung human rights, yung Commission of Human Rights ay hindi po sila haharang. Iyon po ang pagkakalam ko. Ang alam ko, ang ayaw nila ay ang simbahan. Opo, kasi ang simbahan ay itinatag yan dahil ang simbahan ay dapat mabuhay ang tao at ang pwede lang kumitil dyan ay ang nagbigay ng buhay sa kanila. Hindi po binigyan ng karapatan ang isang tao, hindi binigyan ng karapatan ang husgado, o hindi binigyan ng karapatan kung sino na kumitil ng buhay. Bagkus, sila po ay binigyan lamang na kapangyarihan na parusahan ng tao hanggat maaari, bigyan sila ng pagkakataon para po sila magbago. Iyon po ang katotohanan niyan. So ang human rights, kaya po ay binuo yan para yung pong mga naapi, katulad ng mga magsasaka na inaapi ng mga landlord o kaya ng mga sindero
O katulad ng mga nadidisgrasya na basta na lang namamatay dahil pinag-initan ni sarhento, ni major o kaya ni colonel, o yung pong namatay na walang kalaban-laban, yun po pumapasok doon ang Commission of Human Rights. Halimbawa, yung mga babaeng naririp ng mga politiko, naririp ng mga malalaking tao, walang sapat na kakayanan. Oo, ang human rights nandiyan dyan. Opo, so yun po ang yun po ang purpose ng Commission of Human Rights. Halimbawa, yung isang tao basta na lang pinatay ng isang mayaman, walang sapat na kakayanan, yung yung mahirap, papasok po yung Commission of Human Rights para imbestigahan at ipaglaban sa korte yung kaso. Actually, yung human rights is parang secondary level na lang sila eh. Yun po ang pagkakaalam ko. Halimbawa, yung mga napaparusahan, halimbawa, doon sa probinsya, may namatay, pinatay ng mga alagad ng batas na wala namang kasalanan sa hindi magandang, hindi tamang investigasyon. Doon papasok ang Commission of Human Rights. Di ba? Ang sabi nga po ni Mr. Human Rights Rico Reglo, human rights walang nagawa sa Sinda Luisita sa massacre. Paano? Anong magagawa ng Commission of Human Rights sa usapin ng massacre kung hindi alam kung sino nagsimula sa dalawa? Di ba? So, dapat i-prove yan. Halimbawa, sabihin po natin na Sinda Massacre na napatunayan na wala man lang nasaktan doon po sa kabila at napatunayan at nakita kung sino talaga nagpaputok, di magkakaroon. So in short, ang Commission of Human Rights ay wala pong kinalaman sa usapin ng batas, sa usapin ng death penalty. Opo, kasi ang death penalty, yan po ay pinagtibay ng batas ng Republika ng Pilipinas. Okay. So okay, doon po sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao. So malapit na po tayo magtatapos ngayong gabi. Opo, so ang oras po natin ay ganap ng alas 11 ng gabi. Okay, doon po sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang inyong lingkod, Gaspar Latam na nagsasabing, sa umagas, tanghali, maging sa gabi tayo magkakasama-sama dito po sa ating programang Manibela ng Masa. On the go, Mr. Chairman, happy birthday. Yung pong mga nag-celebrate ng birthday kahapon, ngayon at bukas, happy birthday. Sabi ni Mr. Rico Reglo sa pagkawala ni Jubilin Gallego sa Palawan, saan ng human rights? Opo, so ang Commission of Human Rights, papasok yan kung ang mga salarin ay higit na mapwersa kaysa doon sa namamatay, sa nadidisgrasya. So pagkawala ng Jubilin Galino, ang may unang obligasyon dyan, yun ating mga alagad ng batas. Opo, ngayon, kung may nasangkot na mga alagad ng batas dyan, saka lang po papasok ang Commission of Human Rights. Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy
sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan.